Ano? Nagpapatato. Nagpapatato ako. Nandito na sa Satwa. Ano ulam natin?
ka ulit. Ha? Mag-draw ka. Na? Oo.
Yeah. Okay. Ano pa? Sa kamay mo. Saan ba? Picture mo muna. Ang sakit. Ano kasi? Magigis na. Straight mo nga. Thank you. Ganda. Saan natin? Saan natin lalagay yung... Dito. Dito pa. Patingin yung heart. Ano ko sa'yo? Wala akong dito. Wala yung magbukas. Ano ang bulaklak pa rin? Lili ata yun. Lili na.
nakita kita? Ikaw ba yung nakita ko dati doon? Sa may ano, patuntang ano, Limaya. Hindi. Hindi. Bukay ba yun? Sige, siya mo. Bukay ba yun nakalabit mo? Hindi ka pa nakita. Ay, baka yung isa. Ewan ko. Bukay ba yun Wala, ito. Baka may tama ka pa na. Wala, hindi ako nag-iinom na. Saan mo pa ilagay? Dito. Dito? Ano ko siya may ano dito? Sa taas ng relo. Ganyan. Ano ba? Ano dyan? Ano? Ganyan. Hindi may sunog.
Red? Hmm? Kilong Oo. Ganda. next. No. Hindi na ako mag-chat dito. May gusto ko rin sa paa pala. Mapilit na. Parehas ba yun ang ano sa akin? Hindi ba yun? Pero magandang hilong pa kayo. Ginamit. Mahal man yun. 30. 32. Oh. Hindi, pwede na. Matagal mang ganito. Oh. Mga ilang tattoo naman. Matagal na nga. Isa pa mo. Okay na. Galing. Sige, rin. Ng